Kailangan mo na bang mag-grocery pero nag-aalangang lumabas? O di kaya'y may aasikasuhin ka pa sa bahay na hindi pwedeng iwan? Kami na ang bahala. Order sa Prince in 3 easy steps. Una, i-download ang MySuki app. Pangalawa, piliin ang mga gustong produkto. At pangatlo, hintayin ang iyong delivery. Paano ba mag-install ng MySuki app? Buksan ang Google Play Store o App Store. Sa search bar, i-type ang MySuki. I-click ang MySuki at i-install. Hintayin ma-install ang app. Paano gumawa ng MySuki account? Buksan ang MySuki mobile application. Ilagay ang iyong mobile number. I-click ang Next. Hintayin ang text na may laman ng iyong one-time PIN o OTP. Ilagay ang OTP. Kung na-redirect ka na sa home screen, i-click ang profile icon. I-click ang profile details. Ilagay ang iyong pangalan at apelido. I-search at i-pin ang iyong lokasyon. I-click ang Done. Kung ikaw ay may tindahan o sari-sari store, ilagay ang pangalan nito. At kung wala, i-click ang arrow sa kaliwang ibabaw para laktawan. Ilagay ang iyong telephone number. At kung wala, i-click ang arrow para laktawan. Ilagay din ang iyong email address. At kung wala, i-click ang arrow para laktawan. I-click ang Save sa kanang ibabaw ng screen para ma-save ang lahat ng iyong detalye. Paano mag-enroll ng Prince branch sa iyong account? Sa home screen, i-click ang Add Suki Vendor. I-click ang Manual sa kanang ibabaw ng screen. Ilagay ang code na PRNCE. Lalabas ang Prince Store card sa iyong home screen. I-click ang salitang Prince Store na makikita sa card. Piliin ang pinakamalapit na branch at i-click ang Done sa kanang ibabaw ng screen. Makikita mo ang iyong napiling Prince branch sa card. I-click ang Shop Now para makapagsimulang mag-order. Paano magsimulang mag-order? I-click ang Shop Now. Sa search bar, ilagay ang pangalan ng produktong hinahanap o keywords. Makikita sa resulta ang pangalan, picture, at presyo ng produkto. I-click ang plus sign para mabago ang bilang ng produktong iyong gusto. Pwede ding mag-search base sa kategorya ng produkto o maghanap ng mga produktong merong promo. Ang mga wholesale items ay may nakalagay na box icon sa description. Tandaan na kailangang umabot sa minimum wholesale quantity bago makuha ang wholesale price ng item. Pindutin ang slide button para ma-avail ang wholesale price. Paano mag-checkout ng iyong order? I-click lang ang cart icon. Sa cart, pwede ka pang mag-adjust ng bilang o magtanggal ng mga produkto. Kung tapos na sa pamimili, i-click ang checkout. I-review ang order summary. Pindutin ang pickup option kung ang order ay for pickup. At kung for delivery, siguraduhing tama ang iyong delivery address. Tingnan din sa order summary ang halaga ng lahat ng produktong in-order kasama ang delivery fee kung ito ay for delivery. Pwedeng maglagay ng notes sa iyong order para sa special instructions. Kung lahat ay tama na, i-click ang Send Order at Proceed. Makakatanggap ka ng notification na ang iyong order ay napadala na sa tindahan. Paano i-track ang iyong order? I-click ang History para makita ang iyong kasalukuyan at nakaraang orders. I-click ang iyong kasalukuyang order para makita ang status nito. Makakatanggap ka ng notification kung natanggap na ng tindahan ang iyong order.
Merong tatawag galing sa tindahan kung may hindi available na item sa iyong order. Ang status ay magpapalit sa order accepted, preparing, final checking, ready for delivery, at received. Makakatanggap ka ng notification kung ready for delivery at kung na-deliver na ang iyong order. Download, shop, and relax dahil ang Prince, tindahan ng bayan, ay narito para sa inyo. Yes, Prince delivers and offers pickup in store. Maraming salamat po at happy shopping!